Ito ang buhay ni Mary Ann kapag paingon na ta sa summer, no, naabot mo nung tag-Bisaya. Kala ko Tagalogin, umabot sa Bisaya. But anyway, nilabas ko lang yung aking mga kalamansi, lime, o 'di ba, may lime pa, may kalamansi pa, at saka mga bulaklak na hindi pa yan patay. Buhay pa yan sila, no. Ititrim lang natin, lilinisin para mabuhay at lalago kasi sayang naman kapag bibili pa ako ng iba. So yun, gitipos ang aking lime, no? Nangahonhon ang buhok. Nangahonhon siya at saka may bulak-bulak na ba yan siya? Bunga na ba yan? Or atik-atik lang na siya? Natinga ko nga nung naaman siya yung mga bulak-bulak. So excited ko sana mag-ano siya, no? Magbunga. At itong halaman na ito, nagnimpayat man siya o muragway kikaon. Basta nasa ilalim talaga ng bahay, no? Sa loob. Wala talaga silang sustansya kasi hindi naarawan at hindi nahanginan. So ngayon guys, tinitrim ko na lang yung ating bulaklak para this coming summer. Maganda kasi yan siya. At saka buti hindi ko siya tinapon, no, last winter kasi sayang din siya guys. At buti na lang hindi din siya totally namatay kasi tinutubigan ko rin siya kahit walang araw sa ilalim. So pagkatapos kong nag-trim, so napagdesisyonan kong magdagdag po ako ng ating mga seedling kasi parang nakulangan po ako sa aking seedling, no. So nagdagdag ako ng marami at saka sinulatan ko kasi makakalimutin na yung lola ninyo, no. May Alzheimer na ito si Lola Mary Ann. So kaya yun, sulat-sulatan natin ng maliliit na Bisaya na mga seedling pangalan at ginoo ko. So yun guys, at saka meron tayong aso dyan, nakita yung simod ni Monkey, no. Misty, gustong pumunta pala sa yard at naka-black ako. So alam na this. Buti kilala ko yung mga alaga ko, mga signal nilang gusto. But anyway, so yun, hindi nakulangan pa ako, no. So ang ginawa ko, nilagay ko na doon sa lupa talaga. Ito na yun siya. At saka sa lupa, yung mga salad po natin at saka kangkong. Ito guys, ito yung kangkong na in-order ko sa Amazon. Ganito pala yung liso ng kangkong guys. Noon talagang mag-ibot lang ka. Kukuha ka lang sa basakan and then ilagay mo lang sa tubig mag-ugat. Ito may liso pa. So pagkatapos ko doon, backyard yung kanina ako, no. Pumunta na naman ako sa harap ng bahay at saka kailangan kong linisin itong sa kabila natin, no. Kasi itong mga bulaklak na tinanim ko last year, namamatay at hindi na yan babalik. So ang ginawa ko, kinuha ko na lang para itapon sa basura, no. At hindi ko talaga siya totally nilinis kasi dahon lang naman yan, mama. Mawawala yun, no. Malata ba kung sa Bisaya, no, lisura, oy, kasi kapag Tagalog talaga may mga Tagalog na hindi ko alam kung ano yung Tagalog, like lata. I think lata din yan sa Tagalog. At anyway, dito na tayo sa ating rosas kasi meron tayong isang rosas dito na natira at kailangan din natin siyang i-trim kasi ayaw kong yung parang overwhelming yung kanat sa rosas, no, kasi hindi na ako makaagi. Hindi na ako maglakad-lakad, mag-agi-agi ko diha, matitinik yung ko, charot. Maginaw yung hangin pero pag nandun ka sa pag dito ka sa ilalim ng araw, mainit. Aalis sana ako ay. Gusto kong magtanim. Gusto kong magdagdag ng tanim ba. Aalis sana ako guys, pero napagdesisyonan ko, nakita ko na-touch na pala, natandog na pala sa dingding itong ating bush dito ba. Parang kailangan siya may distansya sa wall, no. So kaya napagdesisyonan kong itrim. At alam nyo guys, ako, no, kapag magtrabaho ako and then may kapitbahay din sa kabila, nasa labas sila, parang hiyang-hiya ako makita guys. Parang iwan ko, nasanay na akong mag-isa na parang takot na ako sa tao. Takot na si Inday Mary Ann sa tao. Kaya yun, continue lang ako, pretend na walang nakita. Hi guys, mga ganitong time, ang dami kong naririnig na yung sa yard. May nag-cut na ng grass and then meron nang nag-spray. Nag-spray na, actually yung nag-spray ng mga prutas is, nag-start na sila March. April na ngayon, di ba? March. End of March, nag-start sila. Ang init na, ang dami mo nang maririnig ng mga commotion sa mga labas-labas ng bahay. May nagkakat ng grass. Na-shock ako nga may nagkat na ng grass. Usually, hindi pa man tumutubo yung grass. Maliit pa.
Katapos kong nagyawit-yawit dito sa sulod, sa loob ng bahay, adoy, nagpunta na naman ako sa likuran, magbalik. Sabi ko, okay na yung panahon, ibalik natin yung cushion, i-arrange natin konti yung mga ating mga upuan, kasi dyan talaga kami magtambay ni Mr. No. So, in-arrange ko ulit, pero bago nag-arrange, bago nilabas yung cushion natin, binabrush-brush ko muna yun, no? Nilinis ko yung floor kasi ang daming abog-abog. So, natural lang na abog-abog na sa labas, no? Kasi alam nyo naman na sa labas. So, in-arrange ko lang siya like last year. So yun guys, pagkatapos niya nilabas ko yung cushion. Guys, alam niyo meron sana akong plano this year, no? This summer. Gusto ko sanang maggawa ng lutuan sa labas. Yung parang ano ba, kahoy. Gusto kong magawa, gusto kong magluto-luto, yun yung trip ko this year. Sana. Guys, so ngayon andito na si Tami. Hintayin lang natin. Kakauwi na niya. 11 o'clock na. At gising pa rin ako. And yun, pahinga lang ako guys. Kasi kanina nagdoon tayo sa labas ba? Naglinis tayo ng bahay. Oh. Happy almost birthday. 1 hour. Thank you, hon. Hon, you don't have to do this. Lah, how many flowers you got? Lah, This is supposed to be like for preserve, so it lasts. Reserve? This is fake looking, hon. Is this real? Yeah. Come on, thank you, hon. Bumili siya ng rosas, guys. Oh. Nag-stop pala. Nag-stop. You stop at where? Shop right. Stop right in New Rochelle? Yeah. Oh, I like that place. Thank you, love. Flower. May pa-flower si Dodong Tami. May pa-flower. I'm old, hon. Yeah, hardly. I'm freaking 30. Can you imagine when you meet me, hon? I was 24. What? Hello? You don't say hi to them. Who's that guy? And remember when I was 24? Yeah. Hala, your son. Of course. So ngayon 39 na ako. Oh, baby, thank you, Lala. This is a nice color. Is this a colorated? Colorated. It's color change. No, I mean I'm talking about this is a color like not a regular color. They put a dye in it. Oh, it's like color rose. They put dye in their water. They don't dye the rose. They dye the water. Okay. Anyway, so, masaya naman ako, pero wala talaga akong energy ngayon. Low energy tayo si Mary. Napagod ako sa labas, no? At saka nagbuhat pa ako ng basura. At saka ang bigat, yung nakulik kong basura nilagay ko sa bag, ang bigat, Ginoo ko. Para akong naluka. So ngayon, ilagay ko lang ito sa tubig, no? Para hindi siya mamatay, and then ayusin ko lang ito bukas. Okay, I'll just eat it. Ha? Thank you, baby. Alright. Wait, you want to be on camera? Yeah, I'll pose it, Mama. Welcome to old age. Thank you. Rox, really? It's nothing about you. Go to the squish. You know what? I got iced tea from the refrigerator and I'll go out with you. I get it. Yun guys, inarinse ko na lang siya, no? Kasi lumabas naman si Tami. Salamat kayo sa panonood. Thank you guys so much for watching. Kita-kits tayo next time. Bye guys! Mwah!